gagala tayo. Yan. Ito ang pinakamaraming bilihan ng ginto. Ayan guys. So, ayan. Malikot ang aking cameraman kung saan pumupunta. Ayan guys. Ayan ang mga ginto na marami. Ayan, mga naka-display. Pili na lang kayo dyan guys para mabili natin kung anong gusto niyo dyan. O kayo na mismo ang bumili. Yan. Maraming pagpipiliin dyan guys. Ayan, nasa harapan lang yan ng estante. Yan. Tapos dito punta tayo sa kabila. Marami yan. Lahat ng pwesto dyan guys, alos karamihan ginto. Ayan. Yung iba nakasarado pa. Tapos ayan. Ang pinaka 500 real mo dyan guys, makakabili ka na. Kaya lang ayun, dalawang klase kasi yan, may 18k 24. Ayan ang malalaki guys. Kung malaki yung budget mo, ayan yung nasa harapan na yan ang bilhin mo. Ayan, may mga bracelet, relo na ginto. Ayan, sing-sing. Tapos ayan oh guys, pwede mong suotin yan sa dibo mo o sa anniversary nyo. Ayan, kaya sa mga handahan guys, ang dami. Ayan guys, oh, ang daming ginto na pwedeng pagpilihan guys. Ayan, mayroon tayong kabayan na bumibili rin. Bakit? Ayan, mga 24 karat yan guys, oh, mga bracelet. Tapos dun sa dito, ayan, bracelet pa rin, sing-sing, kwintas. Ayan guys, bili na kayo, mura lang dyan. Yan yung nagtitinda. Ayan, kalbo na yung nagtitinda guys. Yan, oh, laki ng puso guys, oh. Suotin mo sa dibo mo yan. Tapos ayan, mga sing-sing. Ayan, sing-sing yan guys. Oh, ang dami. Pwede mo maraming pagpilihan dyan guys, oh. Ikaw, ayan. Tapos mga pendant. Ayan, ang dami. Ayan, oh, ayan mga kwintas guys. Ayan, meron niyang 18 at saka 24. Ayan. Ay, nako, ang dami. Ayan guys, oh. Kaya lang, pag sinuot mo sa Pilipinas yan, baka yan ang ikamatay mo. Ayan. Tapos, ayan, punta na naman tayo sa kabilang store guys. Ayan, oh. Sa kabila yan. Ang aking cameraman ay sobrang malikot. Gala tayo dito sa balad guys. Ano? Tayo dito sa kabila. Yan ang ating kasama guys, oh. Hindi na malaman kung saan pupunta. Yan guys, medyo pa rin na, oh. Yan, malaki. Pwede sa iyan guys. Yan. Tapos mamanhigan ka na. Yan, suotin mo yan, oh. Sigurado sabutin ka ng nililigawan mo dyan sa akin mo. Ayan, bilhin mo yung girlfriend mo, yung pinakamalaki mo yun. Ayan, punta tayo sa kabila. Ayan, turo dito, turo din yung kasama natin. Ayan, dami pa rin, oh. Ayan, alam mo, turo sa palengke. Ayaw kaya pumasok sa loob. Ayan, sige, turo lang dyan kung anong gusto. Ayan, dami guys, oh. Ayan, oh. Kasamahan din natin yan guys. Ayan, asawa niya, hindi niya makita kung saan napunta. Update na yata. Dami pa rin ang ginto yan guys. Bili tayo, pili lang kayo dyan. O ayan, sa kabila naman tayo. Ayan, pasok tayo dito. Ayan guys, dito tayo bumili ng ating maliit na kwintas. Ayan, ayan, nakikipagtawaran na ako dyan guys. Oh, tumipili at nakikipagtawaran na ako dyan. Ayan ang kasama natin, oh.
So, malikot talaga yung aking cameraman. Saan napupunta yung camera? Ayan. Sige, punas ka lang dyan, boy. Fish daw, fish. Sige. Kakapunas mo yan, baka mahali ka bunga yung mga ginto na pipilihin namin. Sige lang. Napakaraming ginto, guys. So, bili kayo, bili dyan. Mura lang dyan, guys. Tapos, ayan, nagayan. Sige, pakintabin mo yung salamin, ha. Sige. Talagang malikot ang aking cameraman, guys. Hindi matino. Puro ginto yung pinagkukuha. O, yan. Sige, sa harapan pa. Doon sa dulo. Saka doon sa dulo, yan. O, takat mo sa mga hikaw dyan, mga bracelet. O, ang dami, guys. O, no. O, ayan, nagigipagtawaran na ako dyan, guys. O, nakakalbo na po yung may-ari. Yun ang may-ari, yung nasa sulok na yun, yung nakaputi. Nasa lubong mo sa kagabihan, baka sabihin mo multo, kasi puro puti na lang makikita mo. Ayan, daming kwintas, guys. O, ayan, pili na kayo dyan, guys. Pinalabas ko lahat ng kwintas, di naman ako kumuha, isa lang kinuha ko dyan. O, ayan, pang couple, pang regalo. Ayan, guys. O, ang dami. Pwede sa inyo yan, lalo na sa mga mag-asawa. Ayan. So, yun, guys. O, sige, pili pa rin ako dyan. O, kumari, bibili, pero titingin-tingin lang para makapag-video. Ayan. Pero yung hawak ko na yan, guys, kinuha ko na yan, kinuwenta ko kung magkano. O, yan. Sabi ng may-ari, ito pa. O, yan po yung may-ari, yung kulay nakaputi na yan. O, yan. O, yan, guys. O, okay na yun. Ano yan, 550. Binayaran ko 550 yan, guys. Ayan, sige lang, nagigipagtawaran pa yung mga aking mga kasama dyan. O, ayan, guys, bili na kayo dyan, bili. Ayan. So, ayan, guys. O, dami pa rin ginto. Hindi maubos-ubusan ginto dyan, guys. Kahit anong mahal ng ginto dyan, ganun pa rin. Ang daming ginto dito, guys. O, ayan, gusto nyo magpa-customize ng pangalan, ayan, guys. O, pang ano na yan, pwede sa dibo, pwede sa ayan, ano yan, isang set na yan, guys. O, sing-sing, ikaw, kwintas. Yan. Yan, guys. O, dami. Ayun, doon sa ibaba, mayroon pa, marami. Ayan, o, may sing-sing na puso, ikaw na puso, kwintas na may puso. Ayan. Kala nyo, saging lang ang may puso. Mayroon din sa sing-sing, guys. Ayan po yung may-ari ng isang store na pinagpilihan namin, guys. Pero dyan po kinuha yung aking binili na 550. Ayun, nagpa-vlog din yung may-hari, guys. O, tignan nyo, ina-vlog niya yan. O, kasi yan mga pag magsasara na yan, magla-live sila at i-bebenta nila ng live. Ayan, guys. O, ayan, sinend niya na sa kanilang Facebook page yata yung, hindi ko alam. Ayan, o, sige, pili pa rin si Aling Maliit. Sige, halokain mo yung mga ikaw na yan, pili ka ng maayos. Ayan, o, dami, guys. O, hindi lang, pili lang kayo dyan, pili. Yan, yun po yung may-ari, yung nakaputi na yun. Tapos itong nakabila, tauan niya. O, tapos ngayon dito, lipat naman tayo sa kabila. Mamimili pa rin tayo. Kala nila bibili tayo, di nila alam, nagbibideo lang tayo, guys. Pero ang aking cameraman ay, ako po, ang likot ng kamay. Kung saan napupunta. O, punta na naman sa kabila. Iniwan na naman ako sa kabila. Ayan, guys. Malikot talaga ang aking cameraman.
So, ayun. Ayan. Mas maganda rito guys sa kabila. Maraming ginto guys. Ayan. Oh, ayan. May Meralco yata. Ano yan? Meralco ba yan? Construction. Oh, ayan. Dito na naman tayo sa kabila guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Oh, pwede sa iyan. Sa iyong asawa. Ayan oh. Ayun, malaki na yun. Oh. Ayan guys. Oh. Lalo, ayan oh. Pwede sa iyan. Tapos mamamasyal kayo sa Luneta, suot-suot mo yan. Ay naku po, ayan oh. Ang laki niyan guys. Ang laki din ng presyo niyan. Tara sa kabila. Oh. Ayan. Silip-silip lang tayo guys. Titingin-tingin lang. Kala nila bibili tayo ah. Di nila alam. Kukuha na lang natin ng video. Oh. Diba guys? Oh. Sa kabila naman tayo. Ayan. Oh, Arabo. Tabi kayo dyan, Arabo. Oh, si Arabo, ayaw tumabi. Oh, may extra pa si Arabo. Ayan, oh, laki niyan guys, oh. Ito, itong nasa sulok. Oh, bigay mo sa misis mo yan guys, oh. Ayan, ang dami guys, oh. Ayan pa. Ang lalaki guys, oh. Pag sinuot mo yan, para ka na rin prinsesa yan. Oh. Tapos naglalakad tayo rito guys. Naghahanap tayo ng iba. Ayun. Saan na naman dinala yung camera ng aking cameraman? Sabi ko dito sa kabila. Punta na naman kami sa kabila guys. Oh. Ayan. Oh, ayan, ang dami. So, ayan, oh. Diba? Ang dami guys, oh. Tapos, oh, ayan. Nako, ang daming ginto. Oh, tara, pasok. Pasok tayo dito, pasok. Oh, ayan. Oh, tapos ayan. Oh, ayan. Ayan guys. Oh, di ba? Ang dami. Ang daming ginto, oh. Ayan, sige, pili lang kayo guys. Kala nila bibili ako dyan. Hindi naman, titingin-tingin lang ako dyan guys. Para makapag-video lang tayo. Oh. Ayan, daming bracelet. Oh guys, bracelet. Ayan. Oh. Ayan, trabahador. Ayan. Ayan guys, pakinggan natin ang sasabihin ng ano. Ayan, dami pa rin ginto guys. Ayan. So ayan yung kanilang boss guys, yung naka blue. Oh, ayan, magdi-demo daw siya. Ayan guys, oh, ano sinasabi niya? Hindi ko maintindihan yung sinasabi kasi Arabic, kaya minute ko na lang yung ano, microphone. Ayan. Kasi nga naman, ang dami daw ginto. Pero madalang yung bumibili. Ayan. Tapos ayan guys, oh. Ayan, pinakita niya yung isang kanyang ginto na tatapan lalaki. Ayan guys. Tapos magkano, pinwenta niya na dyan guys kung magkano. Kala niya bibilin natin ang kanyang pinakitang ginto. Ayan guys. Ayan, ang dami pa rin. Ang lalaki ng ang mahal niyan guys. Akala nyo magkano yan? Umabot ng 2,400 real. Ha? Hindi po peso, real. Ayan guys. Ang laki kasi ng ano, ang gramo guys. Ang mahal ng grams. Ayan, kumuha siya ng ano, sa pangginto. Ayan, kwintas yan guys. Ayan, ayan, kung mahilig kang mag-graph, ayan guys, pwede sa iyo yung kinukuha niyang kwintas na yan. Kasi gaano kahaba yan guys, 2 meter, 2 metro guys. Oh, ang haba niyan. Magkano yan sa palagay mo? Sa abot ng iyong kaisipan, magkano yung 200, 2 meters na yan. Oh, ang haba guys. Kala yung, oh, kung gusto mong mag-graph, ayan, isuot mo yan. Oh. Tapos hiramin mo yung iba, yung malalaki. Yan, gawin mo bling bling yan.
Diba guys, ang haba 2 meters. Kaya ayan guys, ayan, dami pang pagpipilian dyan guys. Ayan, kamarting yan guys, pauwi na kami dito. Nagsawa na akong tumingin ng ginto, hindi na ako makakabili. Ayan, kain na lang tayo sa Jollibee guys. Ayan may Jollibee rito guys. Ayan, malapit na kami, pauwi na kami. Nandito na kami sa parking yan guys. Diba, mag-Jollibee na lang tayo. Sige guys, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa inyong panonood dyan. Ingat kayo palagi. God bless you all. Bye bye.